Ouch! Hi everyone! Welcome back to Nara Mediocre's channel. So for this week's video, I'm going to show you how I open walnut shells. Actually, it's my first time to open. So, let's try. Sana successful, no? Bakit parang ang hirap niya i-open? Oh, ganun pala yun. Okay. Look! Ayan siya. Walnut. Buo. Sana hindi madurog. Gusto ko siyang kunin ng buo. Oh, ha. Ayan siya. Next. Ouch! Oh. Ayan siya. Para siyang brain. So far, ito yung pinakamaganda. Nahati din sa dalawa. Ito yan, paano yun? Naturo. Madali pa. Madali siya. Para talaga siyang brain. Ay, parang may kailangan ka itap dito. Para buo mo siya makuha. Ito. Ito. Parang kailangan mo siyang ito. Penetrate ka na. Tapos, para buo mo siya makuha. Church ko. Nakita ko nagbukas siya nito. Pero ang dali lang sa kanya. Okay. Baka hindi pa dry yung iba, kaya mahirap i-open. Hanap tayo naman. Dry. Look.